sa pizza dough. Kailangan natin ng 1 cup ng harina, salt, oil, 1 egg. Then, we mix it all together. Haluin po natin hanggang sa maging parang bola na siya. Make sure naghugas kayo ng kamay, ah. Unti-unti na siyang nabubuo. Yan po siya. Natin ay lagyan ng harina dito para dito natin i-flat ang ating dough. Okay. Yan. Then, i-roll out na natin. Yan lang. Pabilog sa gusto nung or pwede ting square. Ay, mas gusto ko bilog. Laparin nyo lang yan. Sa maging pantay na siya. Kung gusto niyo po ng stuffed crust pizza, ayan po. May cheese po ako. Kahit anong cheese. Tapos, bain lang natin. Kalat natin sa gilid. Ayan. Paikot. Tapos, bibilutin natin yan naman. More cheese. Yan. Okay. Tapos, bibilutin po natin dito sa side. Yan. Close nyo lang po siya ng tubig. Yan. Make sure yung cheese nakapaikot.